angan gusto gabantay diri. Yan ang pagnyagi. Saan mo tinangapak sa kuha ba? Iwan makita. Ito yung sa kulula, matuwad na daw. Kita na daw siya. Istingan ako. Wala, tinuod yun yung nitulit na yun ay. Tatay. Muli angay ni mo, kawatan tagkawayan. Pero karon, ibalos ko. Anak ko gidala sa iya nga. Pamimpa sa kong lulo. Ito na ko daan. Diri na to dapit. Rasyunan sa nako ni. Gumugok yung pancita, gumugok yung pancita, gumugok yung pancita. Kami, saro, tiktibo na kayo ni. Nana ko yung mga orasyon. Ikan pa ni sa kong lulo. Tiktibo kayo ni sa mga tagabantay. Wala, ikaw bantaya ka. Ulat ako. Diri na to dapit ba? Unang saga ko. Urog na niya akong gidadalaw. Sa pagitugno na po ko. Pero di ko mapapikto ato. Nara dito sa kilid-kilid ron. Ulat ako. Hawa yung ka sa imuhang gitaguan ron. Saan naman ito dapit? Saan naman siguro ko? Eh, saan sa itong dala na? Saan ito dapit? Dili dapit. Libo naman ko daw. Ano sa mamaya? Baan ako gang eh. Mamut lang ako kabalo eh. Lag-lag magkadiri nga kakahuyan mo ni. Pagitan ko mama. Ako kabantay gang. Huli na dito gang. Matay lasang mga ganyan diri. Sige magkaglag-lag diri. Huli na dito. Mita naman yun kasi mong mama o nga. May laing tao diri. Sige na ya, mulakaw na ko. Tanal kita, masukun ka. Sige na, lakaw na dito. Bataan sige maglaag-laag. Kita mas yung mama diri nga lasang magayo ni. Kudbaan na inuong ko. Hanap po na din ang tawanan eh. Wala po din kawain ba? Bantay lang kita sa kuha. Wala, paday ka na tagam ha. Saag eh. Saag. Dapit. Hindi ko maayo. Ay, tura. Si Mauna na diyo, kinanang kawayan. Atunan ako. Sabayan ako orasyon. Gumugok yung pancita, gumugok yung pancita, gumugok yung pancita, Wala ko nanintay sa kuha. gumugok yung pancita, gumugok yung pancita, gumugok yung pancita, gumugok yung pancita. Matay. Hindi mo ni katalabang kuhan sa kong lulo eh. Sabi naman ang orasyon. Hindi mangyapong kong suntay. Lakaw na siguro ko. Balik lang pa sunod. Tagam, mauni angay ni mo. Wah, nawala mo akong anting-anting. Patay ko ang ulo.